Welcome back sa aking channel. So today meron tayong bagong product galing sa Intex. Ito yung 2.4 meters, tapos 2.44 meters by 61 cm or 8 feet by 24 inches. So ayan siya. Galing siya sa dating 4,499.75. Na discount is 2,400 na lang. So usually sa online is mga 228 ang presyo. So sa SM namin ito nabili. Unbox lang natin siya ngayon. So tandaan nyo, huwag daw kayong gagamit ng cutter pag bubukas. Tignan natin ito. So ang style nito is yung pabilog na easy set na swimming pool. 8 feet yung kanyang 8 feet yung kanyang diameter, so sana ay magkasya siya dito. Kaya yung gumamit ng cutter, so guntingin nyo lang yung mga tape sa gilid. Tingnan natin ang picture nito. Bale, meron kaming nabili dating best way. Yung may mga stand, bakal. Ito kasi is inflatable yung ibabaw niya. So ito yung laman niya. Meron kang manual. Yan. Owner's manual. Tapos ito yung mga kasama niya, yung equipment. Ito yung mga pang takip sa may mga butas. Kasi may dalawang butas yan, kabilaan. And ito I think is para sa inyong water inlet. So yung hose nyo pasok nyo dyan para papasok dito dun sa loob. Okay. So ito na yung laman na. Okay, maganda yung pagkakasil, bagong bago. May warranty naman sa SM. 7 days replacement kung may butas, kung may singaw yung hangin, yung ano niya, hinahangin na. So maamoy nyo, may goma o plastic. Okay, so ang advice nila is maglagay ng trapal or ito, meron kaming nabili dati sa Decathlon na trapal para sa camping tent. Pwede nyo rin gamitin yan dito. Tapos ilapat nyo lang itong pool. Ganyan siya kalaki. 8 feet by 8 feet. Sakto lang pala siya dito. Hindi ilalim para lapat na lapat. Kailangan nyo ng air pump or pump bomba. So bombahan lang natin. Ito yung regular na pump bomba ng gulong. Sakto. Bombahan nyo lang yan sa lumobo ng bilog. Medyo malaki ito, 8 feet kasi. So ang model nito is Model A, 8 feet by 24 inch. Pwede na rin, ang indoor nyo. Habol pa para sa ating summer. Napakainit yan sa Pilipinas, grabe. Habang binobombahan, tingnan natin yung nakasulat sa ating manual, English tsaka Portuguese. Ayan natin yan, nakakahugis na siya. Ang kapal ng manual. May pang English and Portuguese. Tapos ito yung ano natin,
sakali mong mabutas, meron kang pantapal. Ito, 4 na piraso tong pantapal ng butas. Tapos pwede rin kayo magpaskil ng sign, no? Safety sign, di ba? Bawal mag-dive, bawal ihagis yung kasama, bawal magtalon-talon tsaka diving. Ayan, galing na. Pwede nyo ipaskil para kung may mga bata, alam nila yung warning. Okay, ito na yung ating service centers. Meron tayong mga service center, pwede nyo tawagan. Sa Philippines, Funtime Service Center, Amoranto Street, Tuason, Santa Mesa. Ayan. Tapos meron silang mga assembly video online kung gusto nyo panoorin, nandiyan yung link. Tapos ito naman yung kanilang iba't ibang klaseng model ng swimming pool, yung 8x24. Nakalagay din dito kung ilang liters ng tubig ang capacity niya. So, Maynilad, alam nyo na. Ito tayo, ayan, 8x24 is 4 meters by 4 meters. Ayan. 2,000 Maynilad. Gusto na. Ayan, mga warning, instruction. Madali lang naman intindihin. So, ayan, yung kanyang butas na dalawa. Meron silang binibentang air pump or panlinis. Ayan yun. Meron naman tayong cover para dyan. Ayan, meron ground cloth. Hindi. Ayan, dito sa atin, walang kasama. Meron tayong drain connector, drain valve cap, sim plug, tsaka yung liner na pull. Full set, i-level nyo lang, kailangan pantay. Level. Tapos, papantayin, inflate. Tapos, ipa-flat nyo siya para matanggal yung mga wrinkles. Then, lalagyan nyo siya ng tubig. Then, swim na. Ayan, tingnan nyo, laki. So, nandiyan din yung style ng pagtutupi. Ayan, ganyan. Bilog, gagawin yung square, rectangle. Ganyan ang pagtutupi para kapag ayusin nyo na siya ulit. Okay. Yan. So, may warranty rin. So, yan ang ating manual. So, ngayon, lalagyan natin siya ng tubig mamaya. So, ito ulit yung ibang parts na kasama niya. So, yung drain plug or yung plug para dun sa inyong filter kung gusto nyo bumili ng air pump and filter. Ayan, tatlo yan, parang plug yan. Tapos ito yung para sa water inlet. I-attach nyo yan, tapos ipapasok nyo dyan yung inyong hose ng tubig. So ito, ganito pagkabit nya. Kita nyo to. Yan, tatakot nyo lang yun dyan. Para hindi lumabas yung tubig. Yan. Ito yung sa inlet ng ating hose. Kung meron kayang connector, rekta yan dyan. Lagyan nyo lang yun dito para dito siya papasok. Ang laki, ang ganda, grabe. Sulit na sulit. So kung meron kayong ganitong klaseng hose na connector, quick release yan. So ito, isasaksak mo lang yan dito sa kabilang side. Ito lang yan. Lock na yan. Ito na yung papasok sa loob niyan. So ang ating next na gagawin is flatten the surface. Flatten nyo yung ilalim. Ayan. Malapat yung ilalim natin dyan.
Okay, so antay lang mapuno yan. Na-flat na natin yung surface. Then makita nyo mamaya yung buo niya pag marami na siyang tubig. Much later. Okay, so ganito nakalaki yung swimming pool nyo na 8 feet by 8 feet. Ayan, o. After 2 days na punuan ng tubig. Good luck, Maynilad. Okay, so ayan na yung ating pool. 8 feet by 8 feet ang kanyang diameter. Ang laki. Mukha namang matibay. 4 years na yung ganda ng bino ko. So ayan. 3 years ata pa yun. Ang galing. May lamok. Oh, subukan Namuha kung siya ng pumasok. lamok. Ayun. Hindi, mga ano. So ganyan ang taas niya. Hanggang tuhod. Ang laki. After 2 days na pinupuno kasi Maynila, thank you. Thank you. Lagi nawawala. Ang galing nyo. Tapos ngayon yung Meralco, wala kuryente. Wala kami kuryente kaya napaswimming. Okay, so ayan na yun. Sulit, 2,400 sa SM.